Good morning, Madam Kana. Andito po ako sa aking province. Dito sa Malasiki, Pangasinan. Bagong gising. Magandang umaga sa inyo lahat. Ito po yung aking kabahayan. Aking pinaghirapan ng mga 5 taon. Ito na po siya. Ayan po ang aking alaga. Lucas, baby! Tingin ka dito, be. Malapit na po birthday niyan. Sa December 26. Ayan. Dito po. Ito po yung aking bahay. Dito sa Barangay Pasima, Malasiki, Pangasinan. Katas ng Taiwan. Ito po. Ito po yung bahay ko. Pinaghirapan ko ng 5 years. Pinagpuyatan. Ayan po. Medyo malabo kasi. Mga araw. Ayan po. Ito po yung aking pinagpuyatan ng halos 24 oras. 3 oras akong sa trabaho. Konti lang tulog. Minsan ang tulog ko lang 2 to 3 hours lang sa isang araw. Ayan. Ito po yung aking bahay na pinaghirapan. Halos hindi na ako natutulog para lang matapos ko itong bahay ko. Ayan. Alaga kong Lucas! Lux! Hugi! Ayan, alaga. Alaga namin. Lex! Uy! Mainit dito mga kamadam ko, sir, kasi ang taglamig daw dito is January to February. Ayan. Ito. Tapos ito naman yung una kong naipunda ng 3 years ko sa Taiwan. Ano na siya, luma na. Nasa 8 years na tong tricycle ko. May nabili din po akong kuliglig, kaya lang nabenta kaagad kasi naibangga ng kapatid ko. Yan. Ito 3 years ko sa Taiwan, tricycle ang naipundar ko. Luma na. Pero at least napakinabangan ko ng 8 taon. Sinasakyan to ng mga anak ko pag pumapasok sa school. Yan. Ito po yung aking bahay. Tapos, andito po yung aking gripo nasa harap. Kasi, wala na space sa likod. Yung tangke. Halos 1 buwan na sahod, tsaka 1 buwan na pinagpaguran at pinagpuyatan ng part-time. Nasa 60K po yan. Tapos, ayun po yung kakatayin po namin sa bagong taon, si Marites. Yan. Bumili po ako. Si Marites po yan. Marites pa ang pangalan niya. Hi Marites. Good morning. Yan po siya. Para ready na. Binili ko din po yan ng 8,700.
Marites. Alam niya pangalan niya eh. Marites. Ayan. Yung sukat po ng bahay ko is 11 by 7. Parang ganun. Ayan, papasok na po tayo para makita po natin yung loob. Ayan. Magulo po dito kasi may alaga po kami aso. Si Lucas. Ayan si Lucas. Si Lucas na tumatakas. Hello Lux, good morning. Sasara ko po kasi tumatakas yan eh. Ayan. Ito po. Ako po yung nagpintura dito kasi trinay kong magpintura. Mahirap din pala kahit ganito lang. Pininturahan ko itong kulay green. Tapos itong mint green. Or my way ang kulay niya. Yung kapatid ko po ang nagpintura. Ayan. Papasok na po tayo. Ito na po ang aking bahay. Loob ng aking bahay. Dito sa Barangay Pasima, Malasiki, Pangasinan. Masyadong magulo pa kasi. Marami po kami nakatira dito. Siyam. Mga pamangkin ko, asawa niya, mga ako. Yung mag-alaga ng aking anak. Ito. Ito po ang aking bahay. Sa loob niya. Alam niyo naman, favorite color ko, violet. Kaya ang kortina ko is violet. Ayan. Yan po yung aking TV na pinili ko po yung TV na yan, Sony. Pangalawang uwi ko po galing Taiwan. Nasa 14K pa yan nun. O hanggang ngayon buhay pa. Matibay po kasi ang Sony. Ayan. Medyo makalat pa. Hindi ko pa nasabit yung aking kaba-kabayo. Ayan. 2 kwarto lang po mga kamadam ko sir ang aking bahay. Ayan. Ito yung unang kwarto. Kwarto to ng aking pamangkin. Hi, Be. Hello, Be. Good morning, say. Good morning. Ayan po yung apo namin. Tingnan niyo po. Paborito po namin kulay yan ng aking apo. Violet talaga. Ayan. Ganda ng buhay. Pahiga-higa na lang. Sarap buhay talaga. Ang aking buching-ching. Taba-ching-ching. Ayan po. Ayan. Yung mga abubot. Dami. Ayan. Medyo makalat pa kasi. Hindi pa nakapaglinis. Ayan po. Yung dalawa namin. At saka dito po may tindahan. Konti. Tindahan ng pamangkin ko. Nagtitinda ng paminta, bawang, magic sarap, toothpaste. Tapos may ano pa. Ayan. Violet po talaga ang kulay ng aking kwarto. Oo. Tapos yan. Kakain na daw po kami. Ito naman ay pundar ko ulit sa aking part-time. 1 buwan na sahod. 20,000 isang set na lamesa. Pero itong isang set na upuan, yan yung kauna-unahan kong biniling kauna-unahang sahod ko sa part-time na binili ko para may
ano ako, remembrance. Ayan. Yan, kalat pa po ng lamesa yung anak ko kasi nagturo kagabi ng teacher. Tapos, ito po yung agahan namin. Tinapay. Ginisang kamatis, pritong okra, at saka tuyo. Yan po yung ulam namin. Agahan. Yan po yung hinulugan ko pong ref din ng 1 taon. Tapos yung nasa labas, may washing machine din akong hinulugan para sa tapos na yan. Puro po hulugan yung mga gamit ko kasi hindi ko kayang i-cash gawa ng marami po akong gastusin. Pinapaaral ko pa po kasi yung aking anak ng college, yung panganay ko. Ayan po. Puti po yung aking napiling kulay na sahig kasi gusto ko puti, malinis. Ito po yung aking panganay na si Dora. Nung kinder siya, nung baby siya. Tapos ako nung grade 6. Ito nung nagtatrabaho ako sa Laguna, Calamba. Nag-waitress ako sa RSM Laguna. Ito po yung pangalawa ko, si Zel Joyce. Nung baby siya. Ito yung baby si Dora. Tapos baby si Hazel. Meron din akong picture nung malit ako. Andito, kaya lang nabubura na siya. Ayan po ako. Si Madam Ilocana po yan. Yung kinder. May honor po ako. Nung kinder ako. Pangatlo po yata ako nung kinder. Tapos yung ate ko. Ayan, tulog na si Lucas, baby. Tapos yung kapitbahay, hindi yung baka. Ito naman yung pangalawa naming kwarto. Ayan. Ito. Ayan, tulog pang aking mga anak. So, ang gulo-gulo. Ayan. Ito po yung aking pangalawang kwarto. Violet po talaga. Alam mo rin pala madumi. Pati yung dami May sapatos namin. Magulo pa kasi, hindi pa nakakaligpit. Bagong gising ang aking mga anak. Tulog pa yung isa. Ayan. Grabe. Ayan. Ito po yung pangalawa kong kwarto. My favorite color is violet. Kaya violet talaga. Para kakaiba ang aking higaan. Ayan. Kagigising pa lang. Nakaupo na yung panganay ko. Tapos, ito yung handa namin mamayang gabi. Sopas, tapos pancit canton, plus bihon. Tapos bagong taon, magsasalad ako, plus gelatin. Yan. Ito naman po yung aking kusina. Tapos ayan po yung CR ko. Naglilinis ko yung pamangkin. Kumain na ba kayo? Ah? Huwag mo muna at naglilinis mo siya. Nantay nga rin na. Wala ko wala ka brush. Next. Ito po lang bito at si Ann. Ito po yung pinaka-cute namin alaga si Lucas. Oh, cute ito talaga yun. Oh, cute ito talaga. Magbo-birthday dito sa 26. Ang cute mo, diba? Lucas, tingin ka dito. De. Lucas, bebe. Uy. Tumbalot ni Pra. Ito ang cute ko.
Yan po si Mingming. Ming! Wow! Ming! Hindi ka dito. Ito naman po yung alaga namin. Pusa, naka-isa-isa. Suplada. Hindi sanay sa tao. Uy. Ayan na. Ayan na. Laro na sila. Tapos dito naman po yung aking dirty kitchen. Ayan, hindi pa nakahugas. Yung lulutuan. Kapitbahay ko po yung ate ko. Ayan. Maglala pa yung pumangin. Mamaya magluluto naman po ako ng aming ulam. Dinuguan. May paper. Ayan yung pusa. Ito po yung aming alagang pusang maganda. Dora, ano to? Ayan mga turaan mo. Ano yan? Bigyan ba ng title? Wala yan. Ha? Naka-live ako sa YouTube. Wala yan. Wala yan. Kain na tayo nga rin. Makailan tayo sa kanyang doktor. Kaya nga, ako rin. Ayan po. Lex! Pogi! Pogi! Rico! Rico! Ayan yung asong pinapakain ko. Si Rico. Rico ang pangalan niya. Ano naman yung isang apo namin. Si pamangkin ko. Ayan. Lawak po ng bakura ng walis. Mula doon sa kusina hanggang dito sa may harap. Yan lang po yung kabuuan ng aking bahay. Pero at least nakapagpagawa ko ng bahay sa 5 taon. Ito po yung may pagmamalaki ko sa aking trabaho. Dahil sa hirap po ng naging pangingibang bansa ko sa Taiwan, OFW sa Taiwan. Ito po yung aking naipundan. Halos maglalaps na rin po ang aking kontrata. 3 years na lang po ako. Matatapos na rin po ako. Pagkatapos ko ng 3 years, magbi-business na lang po ako. Naghihintay yung pusa. Tsaka si Dora. Yan po yung aking bahay. Proud to be OFW. Madam Ilocana po. Ayan po ang aking pusa. Maganda. Hi. Good morning. Kain na tayo nga Rodang. Oh, kain na. So may electric pan pang extra. Pasensya na po at medyo magulo pa ang aming bahay. Hindi pa nakapag-ayos at linis masyado kasi pagigising ko lang din po. Yung kalsada na po.
Bali itong tinatayan ng aking bahay. Nung una, isang part lang ng kalahating halos square lang. Binenta sa akin na 25,000. Tapos nung pangalawa, binenta ulit itong katabi niya. Binenta, naging 50,000 yung 25,000. So, nabili ko siya ng halos 75,000. Meron pa nasa harap. Kaya lang iba na yung price nun. Yung tabi na ng kalsada. Binibenta 100,000 pero hindi ko na binili kasi okay na sa akin no. Kami lang naman ng mga anak ko ang titira dito. Ayun. Nasa dulo. 100,000 na yun. Yung likod ng gripo hanggang doon ang aking lupa. Tapos yun hanggang sa dirty kitchen. Doon. Yung doon sa dulo. Yan po yung kapitbahay ko. May baka. Ayun po yung washing machine. Hulugan din po yan ng pamangkin ko. Natapos ko rin po ng isang taon. Ayan. Kakain na po kami. Ayan, gising na po yung aking anak kids na isa. Ayan. Say good morning na. Ka-live ako. Ayan. Ayan po ang aking bunso. Sandok ma'am. Ayan po yung panganay ko. Ang ulam. Kasi magsandok na nga rin. Ayan si Lucas. Ayan po yung aking bahay. Munting bahay. Ito yung pagkain ni Marites. Kakatay namin sa bagong taon. Ito naman si Marites din. Tolits. Ang dami. Magandang Ilocana po. Good morning. Bago po ang aking katawan kasi nalaglag po ako gawa ng mainit po dito. Hindi gaya sa Taiwan na napakalamig. Dito sobrang init. Triple. Ano na yun? Kaya na tayo, baby Lucas. Ito po ang aking alaga. Say hi, baby. Hi. Hello. Ako po si Lucas. Hi. Good morning. Ito po ang aming alaga. Lucas baby. Bait-bait nito mga guys. Makawalang kasur. Ito po yung alaga ng aking panganay. Si Lucas. Ito po yung bunso kong anak na lalaki. Kaya isang lalaki. Si Lucas baby. Ito siya. Ayan.
Bait ko nito asong long, grabe. Sobrang bait. Sobrang bait ko ni Lucas. Ito po yung alaga namin. Napakabait. Poging-pogi na aming aso. Diba? Mag-birthday po ito sa December 26. Siya ay 3 taon na po. Diba, Lucas, bebe? Bait-bait siya. Inaantok na po siya. Inaantok na po. Yan po si Madam Ilocana, nagbakasyon po dito sa probinsya. Dito sa Barangay Pasima, Municipal, Pangasinan. Ayan. Antok na po yung alam. Oh, mauna na kayong kumain. Hindi pa nga tapos, nagwalis. Ang cute ng aming ilaga. Ang gusto niya. Gusto niya hinihima. Diba? Ang cute niya. Ang cute ng aming aso. Hi! Hello! Antok na siya. Tulog na. Tulog na ang aming alagang aso. Gusto niya hinihimas ng tenga. Tapos yung batutay niya. Ayan po nga. Umuwi pa ako dito sa Pinas noong December 8 pa po. Tapos babalik po ako ng January 7, 2024. Ayan po ang aming asong alaga. Si Lucas baby. Ayan po. Tulog na siya. Nabig na ilang niya. Sarap hawakan. Antok na. Ayan guys. Ah? Lima lang ko. Uy! Ako po mga rin na tamang tayo. Be, ang 1 hour 60, ano ba? Ang oras niya? Nora, 60 seconds ba? 1 hour? Ha? 60? 60 minutes? 60 seconds, 1 minute lang yan. Kalahating oras pa lang kami nagla-live ni Lucas. Yan. Dito ka, Ben. Iharap mo. Ayan. Kain na tayo, ma. Oh. Saglit lang, Ben. Konting kiss lang. Yan, tulog na si Lucas, baby. Nag-usok pa kayo eh. Naubo nga ako eh. Sana umalis daw yung ano, Lucas. Yung uso.
Luto mo ulit. Ayan na si Mas Layla. Good morning, good morning. Tara, let's. Kain na po tayo. Wala na, kain na tayo. Dito muna siya para ano. Kaya nga, siya muna ang ano. Hindi pwedeng stop to knock 1 hour dapat. Kaya ano. Tara, kain na tayo. Kung nakalagay na kasi yung pito doon. Nang ngayon si Sel? Sel? Ano kaya? Ewan ko dyan. Panamamas ko na. Baka namamas ko na siya. Sabihin mo naman mamamas ko. Nanalo din yung kagabi ah. Natalo si mama mo. Hindi nagbayad kasi si mama mo. Drino niya ng mahigit ano. 100. Natalo siya. Lumaban si Kudeng. Natalo si mama mo. Nanalo!
Nagdan mo na ito. Hilig mo na ito.
Five, four, three, two, one, 11, 10, 9, 8, Anak, 7, kita may manok kayo na eh. 5, 4, hindi ko na mahulan. Ano yung ano, bigas? Ano ko yun? Five, four, May gawa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kumain na to? Ma, hindi pa naman! Pa! Happy birthday! Kain tayo. Para magaling ako mag-isip. Sa ano niya? Sa ano? Sa ano? Wala! Gamitan niya doon. Wala na naubos Meron na! doon. Naubos na lang siya. Ano? Bakit kaya man talbi? Now! Ano mo? Hi! Hi, yan dyan. Grabe yung live nila sa labas eh. Ate, ikaw nga! Bili mo ba na to? Ano to, ate? Wala yung ano. Bakit pasok pa? Yung pitch map, pandesal, sa gulaman, pinakaano. Pinaka, Yung ano yung mapa, ano, yung pinaka ano? makita. Pinaka harap? Oo, yung sweet. Di matamis yung yun. Apple peach. Sa'yo nang pakitang pitch apple. Ako nga eh, tinatrangkaso na sinisipon na ewan. At least hindi ako umuupo. Wala na tawa. Sorry, wala na.
Wala ako na. Nasaan na yung lagayan natin na bilog Ba yan? Kanina gusto ko talaga ng ice cream ngayon na ano. Pagbigyan nyo na ako, malapit naman na yung Pasko. Ay, pagkain mo na ka. Gagawa po kami ng gulaman. Harap ko na sa aking live natin. Tanggalin nyo naman yung Olives! Be, pinayaran mo yung isang ganito o ba? Hindi. Not yet. Not yet? Kulang. I will buy it for you. Yes. But I buy it ano fake. No, this is original. This one. Di ba itong peach? Saan mo? Hiwain mo dito para may design. Oo, kasi ay di-design ko rin gulaman na iba-ibang Saan ko kulay. yung kinakain? Binili ko yung para kay mama mo. Binilang ko siya. With bread. Oh, design na pala. Ano na yun, Nat? Nakikialam ka. Nasaan na yung ano, yung... Tawag nito. Tulungan nyo na yun na yun. Nag-iis ako. Hindi, ako nang bahala. Nakikigulo lang yung mga yan. Ni Mama. Akan? Asan ka? Hugasan mo ito, Dek. Hugasan mo dito sa gripo, ah. Ingay dito sa Pilipinas. Ano ba yung ingredients ko dyan? Namatay. Gusto ko. Kaya karali. Masabit ko. Adas pan dyan? Ha? May salad ka rin. Nak, tanggalin mo yan. Hugasan mo yan. Pakain mo kay Dora yan. Akin yan eh. Ba't mo kasi pinakialaman? Nasaan na yung ano, binili natin yung pagbalunan na tapos na gano'n-gano'n. Tapos yung food color, nasaan na? Be, sinalang mo yung munggo ah. Ayun, ma-appreciate ko to. Nag-take out ako ng Sel, Ano yan? yung munggo. Ano ba? Anak ko. Oo, wala problema dyan sa mga na yan. Ano yung refill to? Oo, pero pag kukuha ka ng bagong lagayan para may bayad. Yung pala ang hindi ko sa Jollibee. Gagawa po ako ng... Hindi nila. Dapat sa Facebook ka na lang mag-live. Hindi nga pinapalit ako sa YouTube kasi gawa ng ano ko. Kasara niya yan. Akin lang kaya take. Kinuha mo naman. May palpil. Ano ba yan? Sinisip na ako, Giselle. Nasaan na yung gamot? Si Mama hindi naman kumukuha ng ano yung kanina. Nang? Pag-isa na naman. Hindi niya kasi nakakarayo mo talaga yan. Naniwala ka sa akin. Hindi man ako kumuha. Kasi Mama, sabi niya hindi daw siya nararayo. Sarap na loob ba ng kumain sa kapatid? Na? Kumain ako ng loob. Narinig nga kita eh. Wala kasi akong ano. Yung Ang sakit talaga ng na ilong ko. Sabi ko, balatan mo ko. Ano ba nila yan? Oo. Matamis pa mo. Oo, ano. Dito sa sakit sa kabila. Ha? Pag-ilay mo po. Nasaan na yung... Bukas! Giselle, nasaan na yung food color? Siyempre, tinago ko para sa'yo, Magdalena. Kasi siya lang mga food color. Hindi. Mahal pala dito to? Magkano to? Mahal yan. 60 ang isang yan. Isang peraso? Isang piraso. Are you sure? Ay, pumunta tayo ng grocery. Papakita ko sa'yo. So, guys, mag-umpisa na tayo. Pahinga muna ng gamot, Ben, para lumakas akong magluto. Ano bang sakit mo? Parawan ba? Oo, lahat. Ulo, sipon, ubo. Kulang lang yan sa lambing.
Kaya na maka 2 hours ako. Pagka nabili mo dito. 90. Yan, iba-ibang kulay yan, yung 4 na yan. Yun yung ilalagay ko dun sa ilalim ng pan. Ilang piraso yung nabili natin ito? Ganun yun. Hindi naman talaga gagaling ka pag walang Ang dami kong sakit dito, kaya hindi ako nawawala. Ito kasi, pag iniinom ko, Yung ubo ko nga hanggang ngayon, nakailan ako, 10 na ako. ito na lang muna. Tapos Ano yan? may isang vitamins. Ano to? Atahiyang atakin mo. Ay, para sa naman bang? Pataas niya immune mo kasi bumaba immune mo sa Philippines ka na. Yung sa ubo, kumusta naman? 31 mo. Ito? Hindi ba yarang buti? Hindi, ibig sabihin para tumaas niya Oo. immune. Inumin mo muna yan. Ako muna ako siya. Sindix eh. Isa lang. Sindix para sa sipon. Kaya, grabe. Inumin gabi parang hindi na ako makagalaw. Sakit ng katawan ko. Huwag mo na yung Masakit sa aircon na sa Jollibee. Gano'n yan? Yan, hindi ko nakuha. Yan, very good. Sa linggo yun. Be, pakiugasan na lang Kala to. ko dyan, ma. Nak, di ba ito? Clear. Hindi rin nga yan, nak. Ito yung design niya. Oh. Ah. Saan ko Atin yan? yan para manunisip mo. Ate, pahingin mo. Sisa lang kining pa dyan. Tanayin ko. Pwede pa tong syrup mo. Lagay mo asukal. Ano ka? Ang tamis niyan. O kaya nga. Ayaw ko. Yan, may ilalagay mo. Kaya ako kasi tao, di ba? Kunin mo yung ano. Ano lang ako tsaka? Hindi, pwede ka lang po ito. Wala ako siya. Chopstick na lang. Saka para sa... Makailan ko ng chopstick. Oo, sobra. Ayan ako, kasi ako meron. Ayan o, clear lang naman siya. Pahingin mo yung isa ko siya. Hugas, kakainin tayo. Ano? Uli-uli yung kanta mo, Sophie. Isa amin na. Kinakabisita ko pa naman yung kanta na yan. Ito, peach. Kung lagot ko kayo mama, pag kinain mo yan. Pango, pinabili ko to kung maganda na ito. Hindi pa ako nakakatikip. Ito nga, oh. Ay, ano yun mo? May pumuputok-putok yung ano mo. Be, maghugas ka na, Izel. Nga. Design nga to dyan eh, kasi clear eh. Ganun na, Peach nga to eh. maghugas ka na lang kasi mas masipag ka kay ate. Minuto ka lang yun. Luto mo lang naman ako, mother. Hindi man. Yung cheese mo dito, nilagay ko dito kasi. Pang ano ko yan sa salad or purpose ko. Ito. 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 Sukal ba? Nasaan yung panghaluan ko? Ito mga syrup siya. Dapat may burger dito yung malaki. Wala. Yung pinakamalaki. Oh, labis mo yung tube mo. Ah. Wala. Yung pinakamalaking ano. Yan, ibat mo yung labis mo yung tube mo. Hindi nila binalikan. Iwain ko yung ano peach. Ang design mo. Isa yung mo na, ano gabay mo? Gagawa po kami ng gelatin. So, first, lagyan natin ng 4 na tasang tubig. Ilang ano yun ka? Okay. 2. Wala bang tubig doon, ano? Wala nang tubig na sinabi ko na kayo tubig sa Ano mo ginalik mo ka?
Tignan mo si Mama Te. Yung macaroni salad niya, mayonnaise. Ikaw gatas. Pati si Nanay. Pupunta ba dito si Ate Libe? Daw? Oo nga. Nakita kami doon. Nakita kaya? Pagpupul, mabibis. Huwag naman ganyan kalilit, be. Tama na yung ganyan. Dito, isang gabi. Oo, mamaya. Wait ka lang. Tinako, daddy manok. Mas maganda ganito mo, magbukang mangga. Hindi kasi hiwain ko din na square-square yan, oh. Ito. Ano ko lalagay mo? Oo. Yan, pampaibabaw. Diba? Mas clear. Kaya nga. Nako yung broiler na, pagit na nga siya. Hindi na ako kayo. May tao pa, nasa loob. Anong manok? Broiler. Baka may day sa mga. Silang pang... Oh? Wala silang pangkanda. Kaya Lahat ba? Alam ko, nagtira siya eh. Oh, buti nga nagtira pa eh. sabi ko, magpasalamat. Wala silang panganda kaya ninakaw. Nalalak talaga yung mga kakita. Yung mga buhangin nga nila simento, nagpapagawa sila. Ninakaw. Dito nga eh, harap ka sa kapitbahay ng gamit. Makita mo, gamit mo pala yan eh. Dito nga ito. Parang yung kamay ko na. Dito ma, hiram ka ng gamit. May kamay ko may ano. Gamit mo naman pala yun. Ito mga syrup, hindi siya masyado matamis. Ayok, matamis nga. Hindi na nga naman nagaling yung ubo ko. Ano ba yung peach na yan? Anong prutas yan na peach? Peach. Ito siyang apple na naka... Parang natipid sa asukal, di ako matamis gano'n. Pag ito, sabi mo siya. Isal ah! Kainin mo na po. Ako ka nga yung kamay lang pa. Hindi na nakakatulog. Ako din, nangiinom kasi. Uy, titigyan mo yan. Ha? Gagawa ko na ano din. Merienda natin ng ano din. Ay, NC ka, bawal sa inyo business. Dora, pwede na to. Tingnan mo. 1 hour na. Tingnan mo. Ay, and guys, ito po yung aming handa. Gulaman tsaka sopas. May Alaska. Oo, 1 hour na yan. Ang uwi naman ng live mo. Pwede na yan. Oh.
Sa Facebook ka na lang mag-live. Ano gagawin ko? Hayaan mo siya. Kakain din yan.